like a Hellcat. Hello mga friends! Welcome back to my channel, Jillian. And for today, I'm gonna share with you one of my favorite soup here in Middle East. We call it adas in Arabic, but in English, it is lentil soup. It is very famous in restaurant and in some hotels. And so, mga friends, nabibili po siya sa mga supermarket at saka sa mga yung Istanbul Arabic food store. Ganito po siya. So, ang tawag din nila dito, masoor dal. Ayan, orange po siya. Ayan. It's a great source of protein. So, ganito siya. Ayan, green. Pero, pag binuksan natin yan, ganito na siya. Ayan. See? Ito siya. Ayan. Ang sinasabi po dito sa Arabic, kapag wala po tayong meat, pwede to. Kasi protein to eh. Yun. So, it's a best alternative or a substitute for meat. Para yung katawan natin may protein pa rin kahit wala tayong kinakain na meat. It's good for the diet. At saka sa budget meal. Ayan. Kahit hindi na rin tayo mag-rice kasi nakakabusog po ito eh. So, I'm gonna share with you how to make lentil soup or adas soup. Let's start. Friends, we need onion. Okay. And cut it into cubes. Ayan. So this is only our ingredients. We need onion, or adas, lentil seeds, cooking oil, and hot water. See, it's so simple, but delicious and very healthy. So we need pan and medium fire. And this. We need also cooking oil. Painitin lang po natin yung ating mantika and we'll put it. We'll wait until it will be golden brown. At ito na po ang ating adas. Ayan. Ang ating lentil seeds or dal. Sa Arabic dal. Hugasan natin siya. Ayan. Wash it well. Konti lang. Ayan. Kayo na po bahala mag-strain. Ayun. Tapos,
hinugasan natin, ay ilalagay na siya natin dito. Without water. Okay. So, ayun mga friends. And then, ilalagay na po natin ito. Ayan, so mga friends, wala po tayo doon ilalagay na kahit ano, sibuyas lang, tsaka yung lentil seeds. Yun lang ang ilalagay natin, or yung adas. Hindi tayo maglalagay ng kung ano-anong ingredients. And then, ayan na. Pag nag-isa na siya, we are going to add just hot water. Okay? So, tayo ng hot water. So, damihan po natin yung hot water para maging soup siya. Ano siya? Ito na yung ating seeds. Add more water. So, palalambutin lang po natin siya. Takpan natin. Yun, so mga friends, hihintayin po natin na lumambot yung ating adas or yung ating lentil seeds. Pag malambot na siya, tsaka natin siya i-grind. Ayan, para soup siya. Yung iba hindi ginagrind. Hinahayaan lang nila na butil-butil siya. Pero usually sa mga restaurant tsaka sa hotel, ginagrind talaga siya. At yung tubig, depende kung gaano po kayo karami. Kung how many persons yung ipe-prepare nyo. Ayan. So, let us wait. Maybe at least 10 or 15 or 20 minutes. Titikman natin yung seeds kung malambot na. Ayan. So, ayan na mga friends. After 20 minutes, let us taste. Ayun. Halata na siya na na malambot na kasi bumubuka na yung mga seeds niya. Ayan. So, gagamitin po natin to para i-grind siya. So, check natin kung mayroon pa siyang buto or liquid na. Ayan siya.
Ang init. So, lalagyan na po natin siya ng salt. Ayan. Ito lang ang ilalagay natin. Salt lang. At pepper. Ayan. Teka lang ha. Ayan. So, ito na siya. Friends, luto na to. Tikman na natin. Ayan. Fresh. Ito siya. Ayan mga friends, ang init. May pawisan ako doon. Titikman na natin ang ating lentil soup. Usually, it is served with lemon and with this fatoosh. So, wala po tayong lemon ngayon kasi naubusan. So, ayan, ganyan na lang. Tikman na natin. Kulang ng asin. Dagdagan natin ng asin. Tikman natin. Ayan, perfect taste. Sarap. So, kung gusto po natin lagyan ng fatoosh, ayan, pwede yan. Ayan. Ang sarap. Ayan mga friends, pwede nyo po itong itry sa mga bahay. Madali lang siyang gawin at nakakabusog ka agad. At higit sa lahat, it's a substitute source for protein. Kung nagda-diet po tayo or kung nagtitipid po tayo na bumili ng karne, eto po, protein na to. Ayan. At sarap niya. Hindi siya nakakasawang inumin. Ayan. Thank you and hope you enjoy the soup for today. See you next time.